Guys, welcome back to my channel. For today's video, ang ipapakita ko naman sa inyo ay ang pagmimix ng aloe vera and egg white. So, yun ang gagamitin natin pang face mask. So, ito guys, ngayon ko pa lang to itatry ha. Usually kasi ang tinatry ko is yung egg white na pang face mask sa face, of course. Yun pala yung natatry ko. Pero itong imimix natin yung aloe vera sa egg white, first time ko pa lang tong itatry. So, ipapakita ko sa inyo guys kung ano magiging result. So, sabay-sabay tayo guys. Excited na ako. So, let's start! Ayan guys, nakagawa na tayo ng mix na aloe vera with egg white. So, ilalagay na natin sa ating face. So, subukan na natin, i-try na natin guys. So, let's start. Medyo may amoy lang siya guys. Medyo may konting mabaho gawa ng aloe vera niya. So, nagmi-mix yung amoy niya sa egg white and aloe vera. So, ayan guys. Antayin lang natin din siya matuyo. So, kailangan lahat ng face mo lagyan mo. So, ayan. Antayin lang natin siya matuyo. Tapos, iwawash na natin siya pagkatapos. Guys, babanlawan ko na siya. Ganito ang itsura niya pag natuyo. Ayan. Ganyan yung tsura niya pag natuyo. So, babanlawan na natin siya. Ito na siya guys. Nabanlawan na natin siya. Medyo nag-shine siya. Diba medyo nag-shine siya. Ayan yung naging result ng ating pagmimix ng aloe vera sa egg white. Ayan guys, nakatapos na naman tayo sa isang video. Sana may natutunan kayo. And sana subukan nyo guys. Kasi talagang naging happy ako sa naging resulta ng pagmimix natin ng aloe vera sa egg white. Mag-subscribe na kayo sa YouTube channel ko and please click the notification bell for more updates and more videos. And thank you guys!